Okay, mga tuski, may ito. Kapit ka man ginamo o siba. Anyway, ulit. Mga kinsunan. Iba nung kapili na diya kay patlak. Kung kami doon naman ang balay. Muli kami mga tuski. Yali mo ka ito may maramag ni mapag karon ay dito may maniod to loko kong soon kay nag-graduate ako ang pag-umangkong hapon karon na lagi handaan siguro may maniod to so paano ninigo akong mga kauban. Ato dito. Okay. Uli na mi. Kailangan mi kadiyot kay nainalimtan si mama nagibalik. So, hindi pa mi sure kasi kinain ng mapag. Okay. Pagkaroon ko. Ako pagkaroon ko doon. Tawagan nito sa ilang plan. So kung niya ito so sa panihapon na lang ka. Okay, tunga lang sa tabog kami so may pedestrian na may heko ano may overpass pero medyo layo-layo naman god tuyo na kayo ba gato dito sa pedestrian lang niya init kayo mga kapatid, grabe kayo dito sa grabe kayo sa adlaw ay kuwan ay bagyo na masuluray tuli ang inita bagyo no, ito bagyo nga kaloy kay bitahe karon nga munta ka to skate wala sa Batanon si Kurt De Leon anak ni Pare De Leon mayo na siya ang nanayod importante ang Batanon na makapangyod ma-practice gid no pag last minute sa akin ito ito na lang itom at punta may ingon na inday dito na ba ito pa ato lagi dito no dito oh sila meeting hapon naman sa meeting Kumuray? Ha? Sige. Di apa sama dito? Tuh, sabot ah. Sama, sabot dito to. Pag sabihin mo diyan, pinta ba? Pinta ako karang pagalagin mo. Na. Si Pita. Alvin. Oh, si Albert. Sige mga katutski, magsabot-sabot sa amin kung sa'y ano ni karon. Medyo alanganin magod kay Sabado. Ano, dito na Pita, matumit sa mga on, di man hinoon magkuha. Di man mag-ingon nga mag-usa dito. Kaolami, amo lang banan. Ang kalipay nga gibati sa Igsoon sa akong pagmangkon nga nag-graduate yapon.
Hindi sa gapon sa city. Kumandragyat. Kumandragyat siya ito kay pag-antos. Taas nga pag-antos sa yung eskwela. Congrats, Peter Elvin Litio Arliano Litio. Ako pagmangkong ginagawa ko. So, ini tayo eh. Yung mga kaisunan, nanguli kita sila. So, sabot sa meron kung minsan sa ikuan ani mag-usar mi okay. Ha? Kanara? Ha? Ah, sige, tuwan mo. Hapit rami. Ini sa daw siya. Isan sa kay kaya na siya ditulog. So, kami sa mga katoski mag-ilis po ni kay ang mga tire magsimba manggod. Ang mga biyugan dito sa kalipay ngayon lang bati kaya gabi mo gud dito mga katusi isod ang kuya ang langit niya ngit-ngit kayo ang agianan okay ra kung daghan ang mga dito ay daghan sa kinan kumboy okay ra siya pero dili po dapat nga magpagabi umayo dito kay ikit ang dalan magsakyanan man noon okay patuloy sa balay mga katuski grabe ka init amo tukaran mga katuski oh bulak laking bulak gumikan na ng kahoy mga katuski grabing pamulak pumapuhon ako naputlan mga katuski kanang nilapaw gid sa top ako naputlan siya kay grabe kasagbot kung di sila higa naghapon sa wala pang mapaisan siya grabe naghanap sa sagbot ako nakuha so niya og dili to siligan mga katuski nya nay kusog nga ulan dako gid posibilidad nga muawas siya sa sandayong no naman ay kuan di ako kaning balik mo na diha na ay agianas tubig so mo stack up dito mulapas ganun tubig posibilidad nga muawas din sa kwarto sabi kainit man kasi thank you Lord ka abot ni sa balay sa nahinay nga pagbaklay lakni sa soon kung sabot niya kung sa'y anong buhaton ka rin dayon mabigat ko dito sa mga paniyon kung makadayon may magkatusi bani mi ninyo sa mga pagbiyahe sa mga pagdora man okay mga katusi okay biyahe sa mi biyahe sa mi sa mapag padaan yung putso yung dibilir po rin yung padala kaya lang kayo magtos ya tapos ang sira ang gate iya pasti basta kami besar besar balandra abe na mo higda-higda ko dira. No. Tapoy kasi pilo-pilos man. Nanti. Soga. Nami dire. Kaya naman ang mga major na tulong sa nagkang bibili.
Ang gate na sa saka. Asinay. Wala naman yan. Ito ba iro diha? Sana ako to. Pintan sila ang gate sa yes. Okay. Mana ka ulit lagi gabi ko alas dili. Naligat ko ka bulan at limo. Ay kalos ka. Ana ang tutot ana nga. Turn left onto Pivalero Street. Bilhin na si Scarlett. Sa Scarlett. Anjuro na pa ma. Gusto diri ma. So, pungto. Bit-bit. Balik na to, anak dito. Para puro to. Hindi di manggag. Galit siya. Dako, mus nanay. Buwang na ba? Blian. Si Bito, kang kuwan ba? Kang, ay minino. Uy, ama sila pinday. Oso sila. Sing! Day, bata! Say problema na. Dali, dali, dali. Bye-bye! Bye-bye! Yung uban? Dili ko na, dili pa kayo, dali na ka. Uy, episode na, lingkod na. O, diyan na, o, doon diya. Ga! Oh, anay. Magmotor sila, Dodo? Ito na. Magmotor sila? Dara, Scarlett. Dodo. Uy, Pizza tapan ang ikaw ang cake. kaunong kong karyo, o, na. Nangaon sila, o katagae? Mana ko eh. Ha? Doon, magnaong. Naghahanap yung doktor ang dumbo eh. Tingog? Oo, nagsunod-sunod. Hindi na lang ko, magkondoktor. Hindi ba magkondoktor? Kondoktor. Nagilala siya na yan. Ito po pinamigo. Naibo po ginasingin yung kaon. Sandali lang. Grabe, inita yung sa panahon eh. Pati ba inita dito, no? Eh. Sila si Inday, naguna na. Potato ni na. Isa may galutuan ni Kamora? Hindi, parang galutuan. Oh, dito na ni. Nahap na rin ko eh. Nahapon ka eh. Version ni Ate Bete. Pero, uy, naigog ka? Ha? Nag-am-am sila? Huwag kang itagaan? Usap na siya. Usap niya. Sabi ko na nag-aabal siya si Aman. Yan, ipon. Mingaw ang panay, mingaw ang sakin ano, pila rin tangkan. Kusupit yung tingog siya kung Samson ay si kung Samson lagi nga Galvadores ang iyahay ani pinaka kaya ka kuwan nga gas ang barato pa Isa, ito ni Marco nakakuan ikapundot. tundo og gas Ano ba? Be, be. palit ang barato pa Maganda mas ipunduanan. ang patasa na siya na pundo itinay Baril, binaril daw. ha? Rato na mga ko ay Tiso. toda. Nirundap, piso ra. Pagtaas, grabe, pagtaas ra. Sawa ni Ma'am Jaril, amaw lagi. Oo, yung sa... Ma'am Jar? Ah. Tara, pulis. Hindi hatong tiguan. Na di sa sakinan. Ah, ba't sila ni Jari? Hmm. Saan sa kanan? Hoy! Terus mas Jari? Ni? Ada sa rato. Ah, ito orang kayak panang jaga.
Kita eh. naman nag-asawa. Ikan sumusuan pa eh. Nay na disgrasya tawag. Kata pag lako pag mo ping pagtalikod na mo na disgrasya na. Kami ang nanawag sa emergency. Nadi si Jaril. Si Jaril kita na pag si Jaril. Isang ng Jarel guys. Pulis ka. Pulis nga vlogger. Vlogger siya. Kami si Drake, ako ni pa pulis, ako ni pa kung para mag-vlogger ni siya. Pagputo ni Kasi glag-lag. Ha? Pila na nakumulan Ay, naman di ko nag-flap din sa papa. Pito na na dahil? Oo. Ako ni ipa ako man ipa sundalo si Drake na ito sundalo tapos ipa training din ko ranger. Uya ato ni naknik sa una pito ka bulan lutas ba inana da ito. 7 months pa dito. Mo gani 7 months man na si. Kuan man gud to. Ito na pituhan iya sinultian. Kami hapiton mga katotski. Sige. Ano dire ang tanilik ko? Nasa ko eh. Hapiton. Sabi ni talang-talan. Para asam ng cake daw. Kasi mo mga iyan. Birthday, ang gandron niya. Ah, karon? Ipalitan ni Joy. Ako nang iadlaw. Tapos baryo. Lalo pa na ito. Ah. Ayaw ako tulog. Butan. Hindi po. Ay, Hindi pa rin tayo. Ayaw na. Kasi ginhira na siya. Ano kita dong? Every month. Dili na diri ba? Mura dito na unahan oh. Kinsam na rin na. Di. Kung singalan nga kwan daw. Mulay ngalan? Bonili ani din he? Prok 16 mo. Ha? Ay mo ni dayo din. Prok 16 tayo. Dito deh pada gawas din sa konti dapat. Naanar na na sa gla-glaan. Ano si Pausik man? Katong taga dito dalo kay to ani. Dadaan sila. Ah. Nakni ani. Turn right. Then take the first right. Ha? PCM. Oh, ispilahan mo ni oh. Yes. Ha? Yes. PCF? Ay, mo ito ispilahan nila Martin. Oh, PCF. Oh, maubaghan mo. Turn left. Then the destination is on the right. Destination is on your right. Missy Caves and Pastry House. Rubi pa na sa itong silid. Rasa taga diyon. Mga katotski. The April? Summer ba yan? Bago na nila.
Bayad na nadaan ay. Dito ni Arda ani baniha. Ito ulo ni. Mali lang tanggi kadlo sa Google Map. Ni ato ni tabog ani paingon sa Manila nga dalan. Tulay na. Manila dito sa Dito tan ko muna. Ay, ang Manila. Dito dili yung side. Ay, Unsa mag-meeting sila ron to? Terso? meeting sa... Ay wa pa sila ka meeting akong Sabado di ano dintong di ano ko ah. Ting sila din na mag-outing ti o yung manupan. Mga pisyang. Ay, gwapo na gini atop di yun. Ano sa balay nga gi-abandon na ta na balay na siya. Ha? Ano ay labo na ang kamuti. 155 ng lahat rin. Kamuti nga kanang bulag gilanos siya bagilanos ko. Ikaw rin galuto ani pre? Si Bibi ba kay friend niya? Murag ka tumitong sa salina bitong ang dagod dinosaur nitong bata ba? Oh, kita na. Nakaluya na ni Juan. Siguro nag-estilo, ma. Foundation. Stilo ba? Tigong na dyan siya. Lagi ba? Picture yun. Guro na siya sa kasal. Oh. Murag wala na. Para tambay siya. Adi din. Pilay. Kayong tayong mga anak ato. Ano ba? Naninegosyo sa Canada. Ay, Itong tumboy tao. ay katutong. Sa dairy. Na siya kabuling ng dairy dito. Dahil nandito sila. Ang isa niya kaanak kay nasa New Zealand. Now, ini itong tawag kagaliw dagat ay. Hindi ko kagdagat ni ay. This Scarlett to, timur ng gwak-gwak. Wala nang kugibanit. Sa nagligo nagdagat. Hindi mo lang, gagawin. Dapat tama na rin sa hawa. Ah, ang pagking tubig na yan. Siya? Pagking tubig. Ang uban bata kay hilak man. So, dagat, Asia. Wagi hilat-hilat. Hilak. Ay, suba naman rin sa buwan. So, kinan, kulangin rin gano'n. Ghost project. Mga nagalumpag oh. Wala diyan na may mga bulak niya. Ano na nga bulak? Lumpag ang... Prap. Di man magsilbi dari at SMO. Kaya mabaha man dari. Ang gila. buat lagi lang kirap. Kila man ipahabog. Habog na la. Manahing Ay, di ado ko ay. mo gra maabot ang tubig dia. Di ba yung planuhan? Di ado giplanuhan. Tubot lang ang di pa madali. Kaya di na tigil. Kaya malibag lang. Ang sa may himoon niya. SM. SM. Jadi ang giuni kuya dong. Pero sulunan ay suok na kayo. Suok. Oh, Sulunan. ingon ni Edgar. Mo na ingon ni Edgar nga gitna sa kuan man tayo siya kung kita ko kung Kristo. Ini din ko ba? Mingaw. Mingaw.
Nay, may dagat tao. Hmm. Tugaw ko yung manok ko. Dire, ang bibo. Hala, space for asum, oh. Kano din eh. Oo ni. Sinsul ka merkado. No, may space for asum dito daw. Wala pa kung sa space person. Gani, asum lang. This is Scarlet, kuya. Pasya mo ganyan. Ngayon masuk kuhan eh. Mau yun. Tanan yung pool. So, Isda dali, oh. Gawa, dali, eh. likod. Magsilbi din si kuya, ay. Magsilbi din. Ay, ligo po ko nga. Pinliyak to na sa mga baligya. Kung sa baligya ni mo. Ayun, eh. Nalabyan ang dagay na ito. Balik tingali mo. Ah, balik po, friend. Ay, sandaan. Yung labay na dito, yung pakumpit. Uy, nag-uwi up kaluwi. Natulog mo na binaday. Yung mata. Nag-uwi up. Tingala na siya ng scan. Nay nga kuhan. Ito yung uson pigli. Kamulan ba? Ah, dito. Saan ang may salagat ah? Kanang muro siya. Kanang May ilan ba yan na? Mag-appeal ka din. tanan nga kuhan. Tanan nga Hindi mo appeal, mas balin siya din yan. Tagbalik-balik. kuhan. Syudad o lungsod sa Bukidnon. Represent na. Wala pa na mga nagkamulan sa Malay-Malay. Ay, so sumana pa na eh. Ako na ba niya nakadalag mingaw kaya din sa Valencia at kamulan sa Malay-Malay. Oh, magtuga ito ang mga tao na sa weekend. Hindi ay mingaw na kaya sa Valencia. Hindi sa merkado may mingaw na merkado din sa parang malis. Wala po kayo gato. Kuhan na na ito sa kabahal. Gasolina na Yun. Wala na eh. Wala ang negosyo ay lamig na. Pwede na bata sa inyo gabi. Kaya init kasi sa kuang masal na yun. Uy, ano ba? Wala, oy, nagkakulit na ilaw. Si Jess niya. Ba, Si Jess. Tamo-tamo na ni Musliko na yung Dari restaurant. ako, ungkap no kay Beri. Beri cuma. Sabi ko. Sa ka nagkapitik. Oh, pagkong. Time out is unahan, no? Kasi ay kita, di. Drive it nga, Liki. May nang tanaw unahan. Nahilig yun yung motor na yun. Kaso na yung mga isa ka. Ito ito sa kabulan nga magilak-hilak siya magbiyahe daw. Magilak-ilag, magbiyahe. Oo. Karon, wa nagilak-ilag. Sa hilak. Wa nagilak ron daw. Nindot kay sige sakay. Ha? Ay, mas kung siguro siya sige gilak-hilak. Nindot kay sige sakay ba? Kuyog yung kapirme, ha? Ay, stick abre. Eh, no. Tas, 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 tas.
kung inyong ulo. Ang bukan ni Scarlett Mundo ay kiduuran bininaw. Okay, skip up ni. Init ang panahon. So, ko lang butsi. Ay, ihatag ka kay Scarlett. Scarlett, what's Scarlett? Ulos, saka? Ha? Okay, may dira ba? Ulos, saka? Sana, sana. Ini ganon. Ini tahu sih. Ini tapos ke. Ini upload ang video. Ini. Bye-bye na, bye-bye. Peace.